Yan na city ala. Na city. Abol. Di na ko magabol. Kabaya. Sabihin na city, sabihin na magabol. Ay, Ano natin? lang macam ta dito. Ay, macam ta dito. Daddy. Grabe, jaman biyaw nini. Imano siya, macam-macam na wala na sin mata. Madyakan Yan na ko yung sa mata. Wait, Amon di mo kadyakan yung mata mo yan limulupot na. Dyakan yung mata singkay ba na? Gatin ka dyan, kumagtari ka kita rin mata ko. Kata mo ko sa amin. Okay yan na. Ade, Bismillah.